Good morning mga geng. Ano ngayon? Tuesday. It's December. It's December 28. And yan, nakaligo na ako. And ito na rin si Ana. Bihisan ko pa siya ng shirt niya. Ano guys, umalis na si Ruth. And may ini-expect akong packet or package today. Bumili ako ng tripod. So, isa-separate ko yung unboxing nung yung Gorilla tripod kit na pinili ko. Why is your book there? No, it's not a book, Ana. Chocolate. Dito na yung madam ko. Yan na. Now, what are you searching for, Ana? What are you looking for now? What are you looking for? Oh, nakita niya ito. Itong paper note. Bigyan natin siya na 3. Come. Yeah, come. Nakita niyo yung mga basahan ko doon. Ano yun, mga pinangpunas ko ng mga pinggan, ganyan. Or pinampunas ko dito sa countertop namin. Wait, Kuha tayo ng ito yung ginagamit ko, bowl ni Ana. Oops. Ana! Snack na po niya yan. Kumain na to ng breakfast eh. Okay, sit down. Sit there. There, so you can watch your eyelap. Upo na siya dyan. Kukunin niya yung kanyang unan. Nakasanayan na kasi niya. Kukunin niya yung unan niya. Down. Now, be careful. Okay. Get your snack. Mag-eat sa si mama, ha? Doy, mama? Ana? Flying kiss, mama? These days, I notice na Ana doesn't like to be taking a picture. Hindi ko alam. But every time I point the camera at her, she doesn't like it. She starts complaining. Gumaganyan siya. Gumaganyan siya. Char. So, ako ngayon. Luluto ako. May rice ako kahapon. So, buwad. Luto ako ng itlog tsaka buwad. Kaling. Bulinaw. Yun yung aking breakfast. So, maghanda na tayo. Ito, rice. Bahaw, guys! Bahaw! So, lang. Initin ko lang to. Tapos, mga 1 minute. So, sa mga affected po sa sa bagyo, nakikita ko kasi sa newsfeed ko, although hindi ko na-mention sa mga vlog ko, marami pa rin sa mga kakilala ko yung pamilya nila, hindi pa nila na-contact, or yung iba na-contact na nila pero wala pang tubig, walang kuryente, ganun, kawawa naman. Pero, it's so nice of other people to try to help out. May mga kakilala ako, hindi kami close, pero I know some people, may mga nakikita ako on Facebook. Some people try to help out, mga taga-north, they try to help out people in the city or south ng Cebu. Sila, papadala sila ng tubig, yung mga ganun, mga relief goods. So, super nice ng thought ba. Yun yung believe ako sa mga Pilipino ba, kahit mahirap ang sitwasyon, tumatawa pa din. Kahit hindi ka naman mayaman, you still try to help out other people, like giving water sa mga affected ng bagyo, yung mga nagbibigay ng mga damit sa mga nasunugan or may kalamidad. Ganun ba? Yung mga gusto ko na trait ng
Pilipino. Tutulungan ba? Kahit ano pa yung background mo, mahirap ka man or mayaman, ganyan. I hope ma-restore na ang inyong kuryente. And yung tubig. Hi! It's off! You want more? Oh, Nay! So, spread natin. So, ito yung dried fish na binigay pa ng pariente na nilagyan ko na po ito ng sugar. Limaho ni siya sa akong tabunan. So, tinatabunan ko siya guys. Kasi nangangamoy talaga to. Naamoy ko na siya. Sana hindi mangamoy yung buong bahay. Pero gusto ko kasing kumain ng ng ganyan. Gusto ko kasing kumain ng bulinaw, buwan. Nilagyan ko siya ng konting sugar. Yan na siguro. Maho na gid siya eh. Kahumot. So, kain tayo. May ako, suka. Ito na yung ating itlog. May tuyo. Uy, kalami. Kain tayo. Pinoy yung breakfast. I think andito yung aking inbox. Santos. La, who is that? Hello! She looked far, is there someone more? After ng breakfast, ito cassava cake and coffee. Last na lang na to. Ana is leaving mama. Ana! Hi! Shh! Duy, duy! Duy, Ana! Duy! No. Bye, mama! Ito siya, mama. Where are you going now? She doesn't care anymore. There we go. Duy, mama! We look if Ruth picks you up or I pick you up. Nah, Ruth can pick me up. Yeah? Then Yeah. you'll be here at 6 o'clock. Yeah, yeah. Okay, it's okay. Duy, mama! Duy, swayan, mama! Oh, nay. Now you're ignoring mama. Bye. Zeg maar, doe maar Duy, zwaaien, mama! mama. Duy, mama! Wait, Doe maar even zwaaien. wacht, Ana. Wait Doe for maar Opa. zwaaien. Oma. Naar mama. Doe maar zwaaien. Duy, mama. Zwaai. Mwah. No, she doesn't care. Come on. Duy. Yeah, you do care, but... Weather's not so good now. Na, iwan na ako ni Ana. Bye-bye, G. Duy, bedankt later. Duy, duy, mama. Mwah. Bye. Duy, mama. 1, 2. Doe maar zwaaien. Tot straks, lab, lab. Mwah. Bye-bye, G. Duy. So, nagchika kami saglit ng papa ni Ruth. Chika-chika lang kami. Tapos pinakain ko siya ng cassava cake. Malaking slice yung binigay ko sa kanya. Sabi niya talaga, G, hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya to. Ang talaga, ang dami ng binigay mo. Ayan. So akong ubos ng tira niya.
Kinuha po nila yung anak ko, si Ana, para makapag-review ako, mag-study ako kasi exam ko na sa Thursday. So may mga forms or emails pa akong dapat i-practice, ganun. Kasi writing exam po siya. A few moments later. Dito na si Ruth, oh. Working hard today, Dudong? Working hard. Yeah, always. So mag-ano kami, soup, tomato soup, tsaka toast and broaches, ayan. Ito siyang bread na may sausage sa loob. Is this pork or I think beef? And then apple. And then my parcel is already here. I'll unbox this one on a separate video because this is a tripod. 3 hours later. Kinukram so kabay ang naandra di mo kabay ninyo no dat hebben omdat wij de list zijn andere kinderen. Ja, nee, het enige wat soms is, ja, maar Chloe valt nog onder jullie polis. Ja, Als zij daar bijvoorbeeld beugel. beugel nodig hebt, dan zit soms een wachttijd op. Ja, Bij sommigen. 2 jaar van tevoren. Ja, maar 4 jaar. volgens mij nog Hi, Anna. Say hi, hi. Dat is dat niet. Ate Chloe, hi, hi. Ja, wachttijd. Ja. Als je Als je banyak talaga dat weet ik toevallig omdat mijn vriendin van Annabel, de dochter, die heeft beugel. niet. Nee, omdat ze te laat waren. Maar die Mel, die dochter, die was ook So, nasa ano kami, nasa Din Boss. Magpapagupit si Ruth at naglalaro si Anna at si Chloe. Ja. So, yun na yung ano natin, yung vlog natin na. So, salamat sa Maar panonood. kun voelt ook wel And niet please zo. don't Maar forget to like and subscribe sa ating Maar G and Fan Vlogs. Maraming salamat. Doei! We'll have a happy guys. Food for sale. And then als jij dan bijvoorbeeld andere... Ja, het is meestal wel een bepaalde dag. Oké, oh ja. En dan- Dat is-